Visit kang matanda ka! Wag! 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 Tama na po, maawa po kayo sa tatay ko. Ikaw matanda ka! Di pa tayo tapos! Tay, okay lang po ba kayo? Sherwin? Sherwin! Ano po yon? Sherwin, nakakuha sa akin ng sahod ng tatay mo. Kaya ipapaalala ko lang sa'yo, ikaw ang magtatanim bukas. Mabilis ka pa naman magtrabaho. Ganun po ba? Sige po. Sige, aalis na ako. Bukas ha, huwag mong kakalimutan. Ay, sakit ng ulo ko ah. Sherwin! Sherwin! Bakit po, tay? Kabis ka na pala. Pasensya na, hindi ako nagising na maga. Tay, wag mo nang ulitin mag-inom ng sobra. Alam nyo naman po na kayo lang po yung inaasahan ko. Bakit ba? Huwag mo nga akong pakialaman. Anak lang kita. Kaya wala kang karapatan na pagsabihan ako. Inaalala ko lang po kasi kayo, tay. Inaalala. Tay, pasok na po ako. At saka may pagkain na po sa lamesa. Sige, pumasok ka na. Tay, nagpunta po pala si Mang Hiner dito. Oh, anong sinabi? Sinabi niya po na may patanim bukas. Ay, buti ko na nakalimutan. Hindi ko na nasabi sa'yo. Sobrang lasing ko. Sige po, tay. Alis na po ako. Visit na bata yun. Ako pang pinagsabihan. Sana magbago na si tatay. Sakit ng ulo ko. Sana kaya si Sherwin? Kumain na kaya yon? Napakabait naman ng anak ko. Pinagluto pa ako ng pagkain. Atidan ko na lang siya na mamaya ang pagkain. Magagutom na yun. Magagutom na yung anak ko. Pre! Oh, pre, saan ka pupunta? Pupuntahan ko sana yung anak ko. Kasi nagpatanim si paring Hiner. Eh, ano yan? Pagkain ba yan? Ito ba pare? Oo, pagkain ng anak ko. Akin na yan! Wala ka rin namang kwentang ama eh. Yung anak mo pa talaga yung pinagtatrabaho mo. Kaya panindigan mo yung ugali mong ganyan. Pakiusap, pakibalik niya ang pagkain para sa anak ko yan eh. Alam ko naman ito ang kahinaan mo eh. Sige, ganito na lang. Makipag-inuman ka muna sa amin. Total, maaga pa naman. Tapos, pag tanghalian na, saka ko lang ibibigay sa ito. Sige, okay pa naman siya siguro. O pre, takay mo. Sige pre. Pakipot ka pa. Gusto mo rin pala. Kaya nga pre. Pre, tignan mo yung kupal na yan.
pala pre, hindi mo na lang tinawag. Matakaw pala sa pulutan na tinumin yan. Hindi man lang marunong bumili. Hayaan mo pre, akong bahala. Alam mo, ikaw na matanda ka, Bakit ba? matagal na kaming nagtitimpi sa'yo eh. Tako mong uminom, di ka man marunong bumili. Anong pinagsasabi mo? Gago ka ba? Gago ha? Aray! Sige pre, hawakan mo kung naman susuntok. Aray! Aray! Wag! May Tama na! nagpagulo dun ah. Go! Asan mo pre? Tawag mo sa inumin! Si tatay yun ah. Aray! Tama na po. Tama na po. Pagsabihan mo yung tatay mong mangmanga, Pagpasensyaan nyo na lang po siya. huwag siyang iinom kung di siya marunong bumili. Kaya nga, itapon mo na yung tatay mong walang kwenta. Inutil. Alam mo, kung tatay ko lang yan, matagal ko nang linayasan yan. Pasensya na po kayo. Pabigat na nga yung ama mo. Lasinggero pa. Wala kayong kwentang magama. Umalis na nga kayo! Wala kayong kwenta! Oh, tagay mo pre. Tay, kaya nyo pa bang tumaya? Wala talagang kwenta. Iinom-inom, di pala kaya. Sinabi ko naman na wag na kayong inom eh. Ay, nako. Halos araw-araw na kayong uminom, tay. Ay! Sakit ng mga katawan ko ah! Sipag talaga ng anak ko. Tama yung mga kainuman ko. Wala akong silbi. Tsaka inutil. Di ko na mamalayan. Napabayaan ko na pala siya. Sa dami ng kanyang gawain, di ko malang siya matulungan. O, tay. Gising na pala kayo. Oo anak. Masakit po ba yung katawan mo, tay? Oo. Medyo masakit tong katawan ko. Pati itong mga pasa ko. May pasa ka pang hindi gumagaling. Ngayon, meron na naman. Hayaan mo anak. Gagaling din to. Sige po, tay. Diyan muna po kayo. Bakit saan ka pupunta anak? Bibili lang po ng gamot para gumaling po yung mga pasa nyo. May pera ka ba anak? Meron naman po. Saan ka nakakuha ng pera? May ipon po ako konti. Sige po, tay. Alis na po ako. Sige anak, mag-ingat ka. Napakabait talaga ng anak ko. Anong klase akong ama? Di ko alam kung paano ako magsisimula para sa anak ko. Pabili po. Anong bibilin mo? Gamot nga po. Pre, yung anak ng ginulpi natin yun oh. Ito na yung gamot oh. Salamat po. Oy! Tutoy! Hindi ka nga rito. Bakit po? Bakit nandito ka na naman? Kumusta yung tatay mong inutil? Mawalang galang na po. Huwag niyo naman po pagsalitaan si tatay ng ganon. Kasi po nasasaktan po ako sa mga sinasabi niyo. Pre, sumasagot pa oh. Mahal ako ni tatay. Kahit ganon siya. Mahal daw oh. Hoy, Totoy! Huwag mo nga kaming pinagluloko. Ano Totoy? Baka gusto mo pang dagdagan ko yung pasa ng tatay mo. Ikaw, Totoy. Pagsabihan mo yung tatay mo, wag nang magpapakita sa amin ha. Kundi baka mabugbog lang namin siya ulit. Lumayas ka na! Tay, ito na po yung gamot niyo. Uy, sakit talaga ng mga katawan ko. Saglit lang tay, kuha po ang tubig.
Andito na po yung tubig, tay. Anak, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano po yun, tay? Anak, patawarin mo sana ako. Alam ko hindi ako naging mabuting tatay sa'yo. Sa halip na nakikipaglaro ka sa mga bata, mas pinili mo pag magtrabaho. Para may raos natin ang pang-araw-araw na buhay. Anak, sana mapatawad mo ako. Patutunayan ko sa'yo at ipapadama ko kung paano akong mag-isang ama. Wala po yun, tay. Kahit anong mangyari, andito lang po ko. Hinihintay ko lang naman po na magbago kayo. Tsaka ikaw na lang po natitirang sandalan ko. Mahal ko po kayo. Anak, salamat at hindi mo ako iniwan. Maski na nahihirapan ka na. Kahit ganito ako parati, pinagtsatsagaan mo ako. Anak, mahal na mahal kita. Mahal din kita, tatay. Kaya mo, maghahanap ako ng trabaho para makapagtapos ka sa pag-aaral. Simula ngayon, ako nang bahala sa lahat ng gastusin. Opo, tay. Salamat po. Magsimula ulit tayo.